Sagutan natin tong problem. Solve the differential equation. 3x times quantity xy minus 2 tx plus quantity x cubed plus 2y dy equals 0. So, this type of DE is an exact DE. Distribute muna natin itong 3x. Multiply natin. So, 3x times xy magiging 3x squared y. 3x times negative 2 magiging negative 6x dx plus x cubed plus 2y dy equal 0. So, paano ba malaman kung exact yung dE? So, given m of x, y dx plus n of x, y dy equal 0. So, kung yung partial derivative ng m with respect to y, is equal to partial derivative of n with respect to x, then the DE is exact. Okay? So, test natin kung exact nga ba itong DE. So, identify muna natin yung m of x comma y. Yung m of x comma y natin is yung function na nakamultiply kay dx, which is 3x squared y minus 6x, tapos yung n of x, y natin is yung function na nakamultiply kay dy, which is ito, x cubed plus 2y. So, kuhain natin yung partial derivative ng m with respect to y. Ibig sabihin, dito sa m of x, y, pag differentiate natin, ititreat natin na constant si x, tapos yung variable y yung i-derivative. So, differentiating term by term. Derivative ng 3x squared y. So, yung 3x squared constant. Okay, copy lang. Then, times sa the derivative ng y, 1. Minus 6x is constant, right? So, therefore, its derivative is 0. So, bali magiging 3x squared lang yung dm over dy. Tapos, sa uh, partial derivative naman ng n with respect to x, So, consider natin na constant yung mga y dito sa n of y, tapos yung x variable yung i-derivative. So, for the derivative ng x cubed muna, power rule, that's 3x squared, plus derivative ng 2y, so 2y is constant, its derivative is 0. So, simply we have 3x squared. So, dahil equal yung partial derivative ng m with respect to y, so partial derivative ng n with respect to x, Therefore, DE is exact nga. So, ang magiging solution nitong DE natin will be f of x, y equals constant c. Pero paano mahanap yung f of x, y na to? Gagamitin natin yung condition na partial derivative of f with respect to x is equal to m of x, y, condition 1, and partial derivative of f with respect to y is equal to n of x comma y, condition 2. Okay, so gamitin muna natin yung condition 1. So partial derivative of f with respect to x should be equal to m of x, y. So substitute natin, m of x, y is 3x squared y minus 6x. Ngayon, isa-solve natin si f dito. Pwede muna natin i-multiply both sides by dx Okay, para ma-separate si df kay dx, so cancel dito si dx, df na lang. Then multiply nyo lahat nung terms na to sa right side, 3x squared y minus 6x by dx. Tapos i-integrate natin both sides. So integral ng df, f lang. Tapos dito sa right side, integrate term by term with respect to x. Ibig sabihin, constant yung y, tapos lahat nung x variable yung i-integrate. So, for the first term, integral ng 3x squared y. So, yung mga constant dito is 3y. So, pwede nyo yung igilid pag nag integrate di ba, kapag constant, times integral ng x squared. Okay, dx. Tapos, minus, eto, 6 times integral ng x dx. So, yung 6 ginilid ko kasi constant. Okay? Tinisibit lang muna natin yung integral symbol tsaka dx para ma-integrate term by term. So, bale, magiging 3y times integral ng x squared dx power rule. x raised to the third over 3 minus 6 integral ng x dx power rule uli, x squared over 2. Tapos, instead na plus yung ilalagay for constant of integration, gagamitin natin is ang constant of integration is function of y. Let's denote by t of y. So, simplify lang natin. So, cancel natin itong 3. Magiging x cubed y na lang minus 6 divided by 2, 3, x squared plus t of y. Ito yung f. Okay? Ngayon, using condition 2, Kukuhain natin yung partial derivative ng f with respect to y, equate natin sa n of x, y. Ang goal is para masolve yung function t of y. So, kuhain yung partial derivative ng f with respect to y. Ito yung gagamitin natin. So, constant ulit yung mga x, yung mga y variable yung i-derivative. Ide so, for the first term, x cube y, x cube is constant, copy, times derivative of y, 1. Then, minus 3x squared. So, constant lang yan, derivative is 0. Plus derivative ng t of y, gawin ko na lang t prime of y. So, bale, magiging x cube na lang plus t prime of y. And then, i-equate natin to sa n of x, y. Okay? So, meron tayong x cube plus t prime of y equals, ano yung n of x, y? x cube plus 2y. Notice na pwede nyo makancel yung x cube both sides. Subtract nyo lang uh, x cube both sides. So, matitira is t prime of y is equal to 2y. Okay, pag inintegrate natin to, or pwede nyo itong gawing dt of y over dy is equal to 2y, then cross multiply si dy, bale, dt of y is equal to 2y dy. Integrate nyo lang both sides. Integral ng dt of y, t of y. So, masasolve natin si t of y. Equals integral ng 2y dy, that's 2y squared over 2 or simply y squared. Okay, ngayon pwede na natin gamitin yung general solution. f of x comma y is equal to constant C. Ano ba yung nakuha natin f of x comma y so far? Ito yung x cube y minus 3x squared plus t of y equate natin sa constant C. Pero kailangan nating substitute yung value na nakuha nating t of y, which is y squared. So the final answer will be x cubed y minus 3x squared plus t of y na y squared equals c. So this is the final answer. Okay kayo naman, try nyo isolve itong differential equation na x minus y dx minus x plus y dy equals 0 and just comment your answers.